Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, we have Jollibee fried chicken. Tapos naghanda kami ng cheese. Yes, kami po gumawa nito, Opo. homemade. Hindi na namin pinakita po yung paggawa po ng cheese mga ka-studio. Pasensya na po kayo. At saka yung pamaris namin, meron kami ditong spaghetti. Opo, pero hindi na makita kasi yung Natabunan ng fried chicken. tabunan sa dami ng fried chicken po. 2 bucket po yan mga ka-studio. Yes po, bago po muna kami kumain mga ka-studio, shout out po muna namin yung lahat ng nag-join sa amin ng VIP members. Shout out Mamshi Liza, Jason Dagon, Jasky Journey, Hashbox, Xbox, Bisdak Chef, Milyong TV, Jazz Eats, Jovi Ginkuno at Ben and Yuri. Sila pong lahat mga ka-studio, meron po silang mga channel. Paki-visit po ng channel nila. At Maraming salamat po sa lahat ng join po ng VIP po namin. maraming salamat po sa pag-support na sa aming channel po. So ayan mga ka-studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from Thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, unsay mo mo? Diri lang. Sige kana, anggi. Kuha ni asam ni. Mainit pa yung kuan pa, no? Dito, Medyo mainit pa. isawsaw namin dito sa ginawa naming cheese. Ini, Kain na. kaya una. Mm. Kain po tayo mga ka-studio. Kain po tayo. Ang sarap po. Ang sarap pala niya i-dip sa cheese pa, no? Manalo po, ang sarap. Try nyo rin po. Tamang-tama lang yung timpla ng cheese natin, no? Yan o, grabe ang daming cheese mo. Maubos kaya natin itong 2 bucket, Frank. Ang sarap talaga yung Jollibee, no? All time fave talaga. Talagang mukbangan po talaga to. Grabe, mapitso niyo. Yan o.
Wings. Ito muna sa gravy ng KFC. O kuan, Jollibee. Spaghetti muna ako pang. Kain tayo. Panalo po sa sarap. Sa lahat po ng sumabay sa amin ngayon, maraming salamat. Three down po. 3 chicken. Ito naman sa akin. Lagyan natin pamaris para hindi nakakaumay ba. Kaya pumili kami ng Jollibee. Spaghetti. Sa mga nag-crave ng Jollibee dyan, order na. Ang sarap ngayon kumain pa kasi malamig yung panahon ba, no? Lagi umulan no, may bagyo ba? Hindi ako nakapanood ng balita pang. Pakita gamay ang gravy sa Jollibee sa ta. Cheers muna tayo. Uy, tubig mo nga? Coke sa akin. Sarap eh. Excuse me po.
Shout out ko nga pala yung kuhan ko, kapatid ko. Congratulations sa 10,000 subscribers po. Istambay. Serious. Yung kapatid ko po, umabot na po siya ng 10,000 subscribers. Congratulations, Standby. Excuse me po. Congrats, Doy. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya po, pakisubscribe na. Maraming Opo. salamat. Puntahan po natin po. Ang bilis ng talundoy pa, no? Mhm. Ito. Laki nito ah. Pitso ah. Grabe. Hindi mo na kayo ubusin nyo? Mga manok mo? Hindi na pa. Busog na ako. Itong dalawa, hindi ko na ito magagalaw. Si Sax po mga ka-studio, tapos na po siyang kumain. Pagdating po ng Chicken Joy, kumain na siya. Ito. Ubusin ko to lasa lang. Ang laki ng pitso. Pang isang bucket oh. Sobrang laki ng mga fried chicken, no? Mabilis pala makabusog yung cheese talaga. Kaya kung mayroong cheese, medyo hindi madami yung maubos mo, no? Naubos ko na po yung spaghetti ko. Sobrang busog ko na po. Tapos na po akong kumain mga ka-studio. Shout out po muna ako. Shout out Aiza Mapa, Monterde Brother from Babatngon, Leyte, Juji Ray Sumailo from Bohol, Ilora Shine Reyes, G Sensei TV from Netherlands, Bobby Alegria, Joan Makinano Ulagwer from Norway, Garcia Family, Angel Timaan from Kalibo, Aklan, Chloe and Mama Vlog, Dayan Mantua from CDO, Cherry Basut from Bislig City, Midangs here from Cebu, Eunice Reyes, Mariel Mamis, Dennis Baguna, Leslie Mitch Burha from Siargao, Noel Asidilio,
Yvonne Di Gracia from Cebu. Freya de Los Santos from Cebu. Hello po. Estela Adam from Capiz. Lenny Rufino from Pampanga. Jet Tarok, Trinidad. Darwin Cabrera from Guam. Maribeth Kadigoy from Pampanga. Jonah and Piboy Vlogs. Glenn Olis. Kate Timpol from Palawan. Galio and Gubalani family from Leyte. Lay Pinida from Pampanga. AJ Itol. Aldongski. Lani Idanyo from Taguig. Caridad Angeles from California. Irol Alonzo at Glenda Ramorez. Ayeras family from Italy. Jovi Bilardo Vlog. Christy at Justin. Jonel Doria at Ginilyn Obida. Milani Di Ramos and Kusina ni Bong. Yan, grabe. Yung ibang shoutout po sa susunod na lang sa sobrang dami po. Grabe, naubos mo talaga yung isang bucket pang. Paalam tayo. Magpapaalam na po kami mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod po. Bye!